Ako nga pala si Binibining Elaira, ang inyong makakasama sa inyong pag-aaral. Pero bago ang lahat, tayo ay manalangin. Yuko ang inyong ulo at pagdikitan ang inyong mga kamay. Diyos Ama, maraming salamat po sa binigay ninyong pagkakataon upang kami ay muling matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip at damdamin upang maisabuhay ang mga tinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makatutulong sa aming pagtatagumpay sa buhay. Amen. So, sa araw na ito, may isa tayong kwentong matututunan. Ito ay kwento mula sa Bukidnon. Pero bago ang lahat, meron tayong mga salita na maaaring hindi pamilyar sa inyo. Tayo na at alamin natin ang mga salitang ito at malaman ang pagpapakahulugan ng bawat salitang nakasalungguhit. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, ako'y handa na rin. Una, isang dambuhalang alimango ang gumapang sa dagat na nagdudulot ng isang malaking pagbaha. Isang dambuhalang alimango ang gumapang sa dagat na nagdudulot ng isang malaking pagbaha. Ang salitang nakasalungguhit ay ang salitang dambuhala. Dambuhala, nagpapakahulugang malaki. Malaki, dambuhala, malaki. Susunod, naniniwala ang mga tao sa matalinong pahayag ng isang pantas na gumawa sila ng isang balsa. Naniniwala ang mga tao sa matalinong pahayag ng isang pantas na gumawa sila ng isang balsa. Ang nakasalungguhit ay ang salitang pantas na nangangahulugang matalino. Pantas, matalino. Sunod, nakaligtas ang maraming tao sa bahad dahil nasagip ang buhay nila ng pag-angkas sa balsa. Nakaligtas ang maraming tao sa baha dahil nasagip ang buhay nila ng pag-angkas sa balsa. Ang salitang nakasalungguhit ay nasagip na nangangahulugang nakaligtas. Sagip, nakaligtas. Pang-apat, huminto lamang ang takot ng mga tao nang humupa ang baha. Huminto lamang ang takot ng mga tao nang humupa ang baha. Ang salitang nakasalungguhit ay ang humupa na nangangahulugang huminto. Humupa, huminto. So ngayon naman ay tatalakayin na natin ang kwento. Ang malaking baha na kwento mula sa Bukidnon. Kayo ay makinig mga bata. Noong unang panahon, may isang dambuhalang alimango na gumapang sa dagat. At sa pagsampa niya sa tubig, sa laki niya, ay umapaw ang tubig at binaha ang kalupaan. Isang buwan bago ito nangyari, may isang pantas na nagsabi sa mga tao na dapat silang gumawa ng isang malaking balsa. Ginawa ng mga tao ang sinabi ng pantas, gamit ang maraming malalaking puno. Tinali nila ito ng mahigpit gamit ang kordong ratan sa isang malaking poste. Matapos nito, dumating ang mga baha. Lumabas ang tubig mula sa mga burol at umangat ang dagat at natakpan kahit ang pinakamataas na mga bundok. Ang mga tao at ang mga hayop na angkas ng balsa ay nasagip, ngunit ang iba ay nalunod. Nang humupa na ang baha at ang balsa ay muling dumaong sa lupa, sa kanilang katuwaan, kita ng mga tao na sila'y malapit pa rin sa kanilang dating tahanan dahil nananatiling nakakapit ang kordong ratan. Ngunit sila lamang ang natirang tao sa buong mundo. Ang ating kwento na tinalakay ay hangos sa kwento ni Noah at ang malaking baha. Aking kakantahin at kayo ay makinig. Si Noah'y gumawa ng arko, si Noah'y gumawa ng arko,
inutusan siya ng Diyos. Bumuhos ang ulan at bumaha, bumuhos ang ulan at bumaha, ang arko'y palutang-lutang. Sabi ni Noe ay hindi pwede, ang arko'y sarado na. Ang ating tinalakay na kwento, class, ay hango sa malaking baha at si Noah at ang malaking baha. So, kung sa ang malaking baha, ang pantas ang nagsabi sa mga tao na gumawa ito ng malaking balsa upang sila ay mailigtas, sa kwento ni Noah, inutusan siya ng Diyos na gumawa ng isang barko. Ayun naman ay ating talakayin ang katangian ng kwentong bayan. Ano nga ba ang mga katangian ng kwentong bayan? Una, ano ang kwentong bayan? Ito ay isang likhang isip na mga salaysay na kumakatawan sa iba't ibang uri ng mga mamamayan katulad ng hari, datu, sultan, mahusay na ginoo o hangal at marangal na binibini. May kaugnay ang kwentong bayan sa alamat at mito at kadalasan ay maiuugnay rin dito ang mga pangyayari sa isang pook o rehiyon sa isang bansa o lupain. Ito ay kwentong nagpasalin-salin sa iba't ibang mga tao mula sa iba't ibang bansa o bayan. Ito ay nagpapalipat-lipat ang salaysayang ito sa pamamagitan ng bibig. Lahat ng bansa o bayan ay may sariling kwentong bayan. Nagmula sa mga nakakatanda hanggang napasalin-salin sa mga dila at sa kabilang mga henerasyon. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga salaysay tungkol sa kabayanihan, kaugalian o tradisyon ng isang pook, tribo, bayan o mga bansa. Ayun naman, matapos nating talakayin ang kwentong bayan mula sa Bukidnon na pinamagatan ang malaking baha, ngayon naman ay dadako tayo sa pangkasanayang gramatika. Handa na ba kayong makinig? Ang ating talakayin ngayon ay patungkol sa mga pahayag na nagbibigay ng patunay. Una, ano nga ba ang pagpapahayag? Ang pagpapahayag, ito ay isang epektibong paraan ng komunikasyon gamit ang verbal, pasalita o hindi verbal, pasulat o kilos sa pagpapahayag. Ang pagpapahayag, ito ay isang epektibong paraan ng komunikasyon gamit ang verbal o ang tinatawag na pasalita, hindi verbal, pasulat o kilos sa pagpapahayag, upang makapagsabi sa ibang tao kung ano ang nararamdaman, opinyon at ang saloobin o impormasyon na dapat ibahagi sa kausap ay kailangan mong makapagpahayag. Dahil hindi mo mai-express ang sinasabi mo kung hindi ka magpapahayag. Mga pahayag na nagbibigay ng patunay. May mga pahayag na ginagamit sa pagpapatunay ng katotohanan ng isang bagay. Makatutulong ang mga pahayag na ito upang tayo ay makapagpatunay at ang ating paliwanag ay maging katanggap-tanggap at kapanipaniwala sa mga tagapakinig. Karaniwang, ang mga pahayag na ito ay dinurugtungan na rin ng datos o ebidensya na lalong magpapatibay sa inyong sinasabi or lalong magpapatibay sa katotohanan na inilalahad. Ito ay maaaring dugtungan o dagdagan ng mga datos o pisikal na ebidensya tulad ng larawan, babasahin, video, panayam at mga dokumento. Narito ang mga listahan ng pahayag na nagbibigay ng patunay. Isa-isahin natin ang mga ito upang lalo ninyong maintindihan. Una, nagpapahiwatig. Pangalawa, nagpapakita. Pangatlo, may dokumentaryong ebidensya. Pang-apat, nagpapatunay. Panglima, taglay ang matibay na konklusyon.
Pang-anim, kapani-paniwala. Pang-pito ay ang pinatutunayan ng mga detalye. Una ay ang nagpapahiwatig. Ito ang tawag sa pahayag na hindi direktang makikita, maririnig o mahihipo. Hindi natin maririnig, makikita o mahihipo ang mga ebidensya, subalit sa pamamagitan nito ay masasalamin natin ang katotohanan. Halimbawa, ang pagtulong ng munisipyo sa mga nasalanta ng lindol ay nagpapahiwatig ng may kabutihang puso. Ang pagtulong ng munisipyo sa mga nasalanta ng lindol ay nagpapahiwatig ng may kabutihang puso. Pangalawa, nagpapakita. Salita ang nagsasaad na ang isang bagay ay pinatutunayan ay tunay na totoo. Halimbawa, ang tulong ng mga foreigners sa mga AITA sa pamamagitan ng pagbigay ng relief goods ay nagpapakita na likas na kabutihan ng tao anuman ang kulay ng balat at lahi mo. Pangatlo, may dokumentaryong ebidensya. Ito ay mga patunay o ebidensya na maaaring nakasulat, larawan o video. Halimbawa, pinatunayan ng dokumentaryo ni Cara David na sadyang maraming kabataan ang naghihirap sa buhay dahil sa maagang pag-aasawa. Pinatunayan ng dokumentaryo ni Cara David na sadyang maraming kabataan ang naghihirap sa buhay dahil sa maagang pag-aasawa. Nagpapatunay o katunayan. Ito ang salitang nagsasabi o nagsasaad ng pananalig o paniniwala sa ipinapahayag. Ito ang salitang nagsasabi o nagsasaad ng pananalig o paniniwala sa ipinapahayag. Halimbawa, ang Nueva Ecija ay mayaman sa bigas. Sa katunayan, ito ay tinawag na Rice Granary of the Philippines. Ang Nueva Ecija ay mayaman sa bigas. Sa katunayan, ito ay tinawag na Rice Granary of the Philippines. Sunod, taglay ang matibay na konklusyon. Ang tawag sa katunayang pinalakas ng ebidensya, pruweba o impormasyon na totoo ang pinatutunayan. Halimbawa, taglay ang matibay na konklusyon, hinatulan ng Korte Suprema si Napoles hinggil sa pork barrel scam. Sunod, kapani-paniwala. Ito ay salita na nagpapakita na ang ebidensya ay makatotohanan at maaaring makapagpatunay. Halimbawa, ayon sa mga nakalap na datos at larawan, kapani-paniwala nga ang matinding nararanasan na taggutom sa Afrika na nakakaapekto sa kalusugan ng mga mamamayan nito. Sunod, pinatutunayan ng mga detalye. Makikita mula sa mga detalye ang patunay ng isang pahayag. Mahalagang masuri ang mga detalye para makita ang katotohanan sa pahayag. Halimbawa, pinatutunayan ng alkalde na ang kanyang pamumuno ay nagiging maayos sa pamamagitan ng mga nabanggit na detalye. Siya ay isang mabuting mamumuno. Ang isang pahayag ay maayos na naisusulat kapag buo ang diwa at naiintindihan nito ng nagbabasa o tagapakinig. Upang mas maging mabigat ang impormasyon na ito, nakakatutulong ang mga pagdaragdag ng pahayag na may angkop na ebidensya. Balita. Mas nagiging epektibo ang pagpapahayag kung ito ay nagbibigay ng patunay tulad ng ginagawa sa balita, formal na sanaysay, o mga lathalain na may layuning magpabatid. Lathalain. Ano nga ba ang mga lathalain? Masasabing nakakapagbigay ka ng tunay na pagpapahayag kung may karampatang katibayan o ebidensya. Dahil dito, ang argumento mo ay lalong magbibigay ng suporta. Ating natutunan ngayon ang kwento ng Ang Malaking Baha
mula sa Bukidnon na hango sa kwento ni Noah at ang malaking barko. At ang mga iba pang katangian ng kwentong bayan at ang pagpapahayag. Sige nga, kung talagang natandaan ninyo kung ano ang mga halimbawa ng pagpapahayag na nagbibigay ng mga patunay, isa-isahin natin ito. Una, nagpapahiwatig. Pangalawa, nagpapakita. Pangatlo, may dokumentaryong ebidensya. Pang-apat, nagpapatunay. Pang-lima, taglay ang matibay na konklusyon. Pang-anim, kapani-paniwala. Pang-pito, pinatutunayan ng mga detalye. Ngayon naman, para sa inyong gawain, sagutin ng pahina 30, 13, 14, 15 sa inyong wika at buhay na libro. At para sa iba pang mga aktibidad, tumungo lamang sa inyong Google Classroom. Maraming salamat sa pakikinig. Sana ay natuto kayo ngayong araw. Paalam mga bata!